Ang gamit sa school gaya ng pencil at notepad ay pwedeng pagandahin. Kaya gagawa tayo ngayon ng pencil and notepad set with your creative design. Narito ang mga materyales na gagamitin. T-pencil, lalahans tempera paint, gold medal white glue, gold medal roller glue, Amspec bond paper, Amspec scissors, Amspec ruler, paintbrush, at notepad. Gamit ang T-pencil, mag-join ng circle sa Amspec bond paper. Punuin ang buong sheet. I-paint ng mga circles ng lilahans ng pera paint. Gamit ang T-pencil number 1, lagyan ng shading ang pagitan ng mga circles. Gumupit ng 1.5 inches na strip sa ginawang design at ibalot sa T-pencil. Balot na natin ang matirang design sa notepad. Mula sa simpleng pencil at notepad, pwede nyo na pagandahin ang inyong mga gamit. Open ng barkada.